dating empleyado at isang menor de edad huli sa umano'y paglimas ng 260,000 pesos na kita ng isang gasolinahan sa Asingkan. Ang detalye mula kay Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang dating empleyado ng gasolinahan at isang 17 anyos na menor de edad matapos umanong masangkot sa pagnanakaw ng mahigit 260,000 na pesos sa isang gasoline station sa barangay Dupak sa Asinggan. Batay sa ulat ng Asinggan Municipal Police Station noong Mayo 20, nangyari ang insidente dakong alas 11:33 ng gabi. Noong Mayo 18 matapos pasukin umano ng mga suspect ang silid ng gasoline attendant. Ayon sa investigasyon, tinali umano ng mga suspect gamit ang duct tape ang gasoline attendant at tinakot gamit ang barila bago persahang binuksan ng volta sa pamamagitan ng angle grinder. Tinangay umano ng mga suspect ang tinatayang 260,175 pesos na cash bago tumakas. Naiulat lamang ang insidente sa pulisya kinabukasan Mayo 19. Sa isinagawang hot pursuit operation, unang nadakip ang dating empleyado ng establishmento bago sumunod na naaresto ang isa pang suspect na hinihinalang menor de edad. Narecover ng mga otoridad ang bahagi ng tinangay na pera, isang barila, motorsiklo at angle grinder na pinaniniwala ang ginamit sa insidente. Inihahanda na ng pulisya ang kaukulang kaso laban sa mga suspect na kasalukuyang nasa kustodiyan ng mga otoridad. Kasama mo mula rito sa IFM News, Digupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.